Sa maliit na business, iwasan ng utang sa mga nagpapautang. So, hindi po dapat yung pagkukunan ng pambayad. Babaon po ang business. Maliit na business, pinaluhan mo ng paghiram ng pera, tulog everyday, every week, di mo na alagaan. Nababaon ka na nga, balik-balikan ka pa sa bahay mo. Kagilid na tayo, talagang pinilitang ka. Drive. Marami talagang driver. Ay. Oh, daming tao dito ngayon. Victoria, may iniwan si Tim?